Nasurpresa ang ilan nating kababayan sa sentro ng Labo nang biglang dumating ang Ocean's Grown Farm ng Bayan ng Daet upang surpresang mamahagi ng Noche Buena Package. Aray, picture lang, picture. Ready, 1, 2, 3. Okay. Ito po ay ginagawa namin para sa ating mga kababayan from Oceans and Bro TV Bicol. So pupunta tayo ng palengke. Kahit matindi ang pag-ulan, tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi. Grocery items from Oceans Plant Nursery and Bro. Picture. Picture, ready? Ayan. Okay, ready? May surprise namin sa'yo. Grocery items. Ayan, hawakan nyo na po. Ayan. Ready, 1, 2, 3. Okay. Galing sa Oceans and Bro TV. Paper ready. 1, 2, 3. Smile. Okay. Merry Christmas po. Nako Carl, ano kumusta ang pakiramdam mo? Masaya, ang sarap sa feeling talaga na alam mong nakakapagpasaya ka sa maliit na pamamaraan, diba? Yeah, susugudin natin ang loob para maubos na to. Yan, so stay tuned. Ready? Arme! Let's go! Kasi ano? Sir Marlon, ginaw mo. Grocery items para sa'yo, napili ka namin. Oh, ayaw mo kunin? From Oceans Plant Nursery and Bro TV Bicol. Okay, tayo. Okay. Noche Buena ka na. Yeah, so maghahanap pa tayo na bibigyan natin ng grocery item. Yan, yan. Yan ay galing sa Oceans Plant Nursery and Bro TV Bicol. Ano masabi mo? Salamat po. Ginulat ka namin. Picture tayo, picture. 1, 2, 3. Okay. Dito rin kami. Hi! Kami dito. Hoy! Walang makita. Ate, pwede ko po na yung mabala. Pwede po makakain. Pwede po manghihingan. Meron po kami nga na regalo sa'yo. Dahil sa'yo humarap ka nanay, meron kaming Noche Buena. Noche Buena Package from Bro TV and Oceans Plant Nursery. Yan. Picture tayo harap dito. Ready? Okay. Okay. Ay, pang Noche Buena ka na. Ay, thank you. Ano naman bumili ng gulay mo? Gabi walang bantay doon sa natin. Hola, hello, kumusta? Merry Christmas. Nanay. Meron pa kaming regalo from Oceans Plant Nursery Ocean. at sa Bro TV Bicol. May pang Noche Buena ka na. Nice.
Okay. Ano po? Ready? 1, 2, 3. Okay. Dito na lang para maliwanag. Dito na lang para maliwanag. Abot po kaming Noche Buena Package. Salamat po. Ocean sa Bro TV Bicol. Marami po salamat sa mga nabigay sa akin ngayon sa araw na ito. Kumusta pang buhay-buhay mo? Hindi naman nakakaraos naman po kahit pa paano. Sa mga bigay-bigay din ng mga kamag-anak ko. Solo ka? Sulo lang. Solo ka lang. Sige nanay ha? Opo, sige na. May Salamat. panghanda ka na sa Pasko. Salamat po. Salamat po. Dahil dyan, Carl. Meron ka Noche Buena Package? Yes! Hawakan po! Noche Buena Package from Ocean Plant Nursery sa Dahil, bilihan ng mga halaman at Bro TV Bicol. Nanay! 1, 2, 3. Okay. May pang Noche Buena ka na. Huwag lang po ilang hilingi kami na. Ano? Ito Tatay na. Meron kang Noche Buena Package. Ako na lang. From Ocean Plant Nursery and Bro TV Bicol. Dito tayo kaya. Okay, ready? 1, 2, 3. Okay. Kaya ay sige. Noche Buena Package. Salamat din. Di ba hindi pa kayo dito, tatay? Okay kaya ngipin si tatay. Pili ko pahingi ng piso. May bibigay kami grocery items para sa'yo. Joke lang yung kanina ha. Grocery items, Noche Buena Package from Ocean's Plant Nursery and Bro TV Bicol. Dito tayo, tatay. Tayo naman. 1, 2, 3. Okay. Nanay, pasensya na sa bala. Okay. Salamat. Tapos kasi po yan. Ay, nanay. O nanay. Dito lang sa medyo maliit. Kanina ka pala dyan. Ay, dito. Tingin dito. Dito tayo. Ano ang wish mo ngayong Pasko? Noche Buena? Oo. Sagip na namin yan. Yan. Meron ka ng Noche Buena Package. From Ocean's Plant Nursery and Bro TV Bicol. Okay, ready? 1, 2, 3. Okay. Surprise na namin sa mga taga-Labo. Hold up to kuya. Hold up. Dahil dyan, meron kang... Ay, thank you. Oh, bro, kayo naman magano. Ito tayo lahat. Okay, ready? Sino hinihintay mo? 1, 2, Hihintay ko kayo. okay. Okay. Marami talagang salamat. Thank you po. Merry Ito'y Christmas. mapapakinabangan namin. Thank you po. Salamat. Manalo tayo. Hindi mo politiko na hindi mo politiko. YouTube. Hindi po. Galang. May mga nasa YouTube kami nagpa-vlog. Salamat.
Kumusta naman kayo dito? Ay, okay lang naman po Kuya Phoebe. Tapos, salamat dito sa gift mo dahil may pang Noche Buena na kami. Kumusta paghahanda niyo sa Pasko? Ay, ano po ngayong pandemic parang tapos tayo sa ano. Kaya kung ano lang po naroon siguro. Siguro ano lang yung sa akin mo sa inyo sa amin sa mga subscribers. Maraming salamat sa kami ay napuntahan mo kami kahit malaking sa sulod. Thank you po. Merry Christmas. Merry Christmas po. Merry Christmas. Samantala, may isa tayong kababayan sa Barangay Talubatib ang binisita ng Bro TV Bicol at dinalhan natin ng Noche Buena Package. Kumusta siya? Isang bata na may kapansanan ang nangangailangan ng ating tulong. makita yung ano. Anong pangalan niya? Christian po. Ay, Christian. Hindi siya makaano. Hindi Hindi na po siya Hindi na po siya. Ay, yung kanyang spinal. Nagbihis Parang nag-ano siya. ano. Sino nagbabantay niya? Yung po, kapatid. Malapit lang naman din po, nasa Centro lang din at tagahugas ng plato. Oo. Kumusta? Pero okay naman siya na. 2 years po siya. 2 years? Yung likod. So, lagi lang siya nakahiga? Opo. Higa po, upo. Pero ako po. Opo. Nakakaupo naman po kaya lang, kailangan may unang siyang ano. So, ano kung may wheelchair? Ano? Yun nga po. Para may lang nakakapa?